Hello guys, good morning. Ito yung parts na ginagawa natin ngayon, i-repair natin. So sa ilalim ito, pinalitan natin ng bahid. So halika, samahan niyo ako. Punta tayo sa ilalim. Papasok tayo sa butas na ito. Samahan niyo ako sa ilalim. Ito yung sa ilalim guys. Napalitan na ng bahid. Napalitan na ng building. Ay natawag natin kung magawa dito. Napakahirap po natin seat builder. Dito po pag nasa-repair tayo. Napakahirap, mainit pa, marami pang aso.